Bernie. Para
Ano yun? Ibigay mo yung 50, yung 15 mo na lang. Ibigay mo yung 50 yung mga yan. Pusok kayo ano? Tay?
One by one, take one. One by one, take one. Pag may tukbok, Yes, na yung 7 years na bro. Yes, na bro, hindi makabalik sa mga hotel First time yung mga level ko. Asa kayo, ma'am? Bakit may babae ito ah? Ano yung mga dagan, mga babae ah? Masarap ba yung mangga mo?
song request. Single fruits po natin 129. Kapag mixed fruits 139.
May avocado ba isa? Wala. Ano po sa inyo? Mango po. Sa po mixed fruits. Gusto niyo bang mag-add ng Yakult? Parang nung nagpatikap kami, nakita ka ng dugo, UTI. No. Doon ako nag-UTI nung...
po meron. Ano ang bago luto? Focus ka na, bago luto. Nuggets. Sige po, ito. Okay. White sauce po ba or Korea? White sauce. Okay. Okay, guys. Also. Tsaka po tofu meron. Wala akong small review, sir. Ano lang po, 49 at saka 49. 98 lang po. Lang. Ma'am, yung sa inyo po. Dynamite po. Dalawang piece po. Change please. Ano po to? Moza doubles po. Ay, hindi, 50.
Fishball, bebe. Nabaso na lang, ha? Baso daw, bebe. Lahat dito, 50. Lahat yan, dito, 100. Lahat dito, 100. Fishball po. 100 lang. Yes, ma'am. Tasty po, ihaw. Ano sabi, madam? Ihawan natin po sa bowl. Ang baso. Magkano na leg? Dito ako po kuya. Ikaw? Lima yan. Snakes ba? Okay. Baso, malo, take out. Dito ba yung 60? Ano pa po? Boss, lima sa akin. Easy. 75, pasuyo ka lang sa gilid. Sa bahay na, take out 75. Lima to, boss. Take out. Wala ka lang. Batal, bago luto. 15 lang. 15, batal, bago luto. 15, 70. 25, 70. Kano ba ito? 25 lang. Chicken nugget. Pinagbibigyan mo na itong merienda. Ako hindi ito. Maya na isa mo lang. Isa 125.
Hiwalay leg. Yung dalawang isaw, hiwalay. At saka to. Dalawang isa. At saka itong dalawang leg. Paano tatlong basa? Dalawa. Hindi, yan to. Ito ang magkano manok. Yung isang manok. Hiwalay yun. Hiwalay yung ito. Dati lang yan. Ano po makakasama? Kapaso lang ito, dalawang sama-sama. Kapaso lang yan. Ay, sama-sama ko lang. Dito pa, dito kuya. Dito. Yan. Magkano yung ano? Sana. Ganti na lang yan sir. Yung wings 40. Bakal 15. Bagong luto lang yan. Ano luto? Diba? Kapali ko ba? Bagong luto lang yan ba? 120. Hindi ba yan po? Iwalay ko lang. Kasi. Sir. Depende. Kapilay mo na lang. Patch. Ate. Wala pa. So,
Mix po ba or bahiwalay? Ito, kwek-kwek, gulay, kapwa, wait lang po. Ketchup na yun. Mayonnaise yun. Okay na. Anong sauce ng fishball? Spicy sauce? Sige na. Wait. Ayan. Ay, boss. Ano po ito? Letter Ave. Ito, ano po ito? Marises. Yan. Take out mo ba? Baso lang. Steak. Yun nga. Sa baso. Baso lang. Saka ito. Fishball po? Kaya po lahat. Dalawa. 130. Isa. 145 sa ito. Isa. 145 plus 25, 160. May 170 po kayo.
Isa-isang ano ba isang sawa?
guys. Yan, tatlo tampo. Apat sana rin ako. Ito. Yan, tatlo 20. Sa dalawa, no? Yes, yes, 55. Ilan ba yung 20? Tatlo. 65, 83. Tapos, yan sa araw na. Oh, 91. hindi mo na ako nakakuha ng buko. 93. 55. Yan sa araw na. 9 pesos na biscuit. Okay. Okay. Tapos, apat na sweet corn. Ay, yan, buko. Okay. Dalawang kilo. Hindi, dalawang hotdog. Dalawa lang. 16. Tapos, 9 pesos na biscuit. 16 at saka 9 pesos, 24. 25. 25. Tapos, ayan, apat. 42. Tapos, dalawang kilo. Dalawa lang. 45. 59 lang. Nasa gigit siya. Kikiam tatlo 20. Depende sa lang. 7 pag isa. 27. Salamat po. naman dito pag may pasok. Ha? Ano?
Kaya, ako lang. Wait yan tayo. Kami na rin. Bakit doon? Tingnan mo, adobo ng buong with me. Isa po, mami. May engine po yun.
Wala po kayong pinsel? Para balik ko na lang po yung 50 nyo. Ano yun? Be, ito pa. Garlic yan, be. Mom. Ako rin na isa. Garlic. Cellphone ko palagi yung langit. Ano sa inyo, boys? Boys, sa inyo ah. Yeah, oh. Okay, crazy, oh. Bakit lang? Ano ko lang? Bakit? 165 po. Bali 150 pa lang po binigay. Hindi. Tatlong 50 po. 250 binigay ko, tapos binigay ko 100. Di ba naging ka sa akin ng 10? Ladies. Dala niya ako. Buti ko rin tayo. Buti dala mo niya. Ilang tutra ka lang? Basta ba? Ano sa ba? Yung wala pa rin pamula daw. Mula doon. May bursa ako eh. Yan, dynamite na. Ay, ko gas ulo. Isa ka, bulak. Isa ka. Mama ini po ma'am. Ma-smile ka. Salamat, bagay. Pinapunta ko lang daw eh. Ako yung dahilan lang. Pinapunta ko lang daw yun. Ay, nag-300 ako mo yung boy. Ayaw ko yung boy. Kanya, kakaluan na ba? Kung ano masarap na. Ano, tara mo sila na. Agad maging Yan ang kaya. Kailangan sa'yo. Sarukan may. Kanya malagwa dynamite cheese. Ay, mama, ay mama. Nabigay lang kaya Berman kayong trencher lang. Boy, gusto boy. Tissue? Balikan ko, balikan ko. Kamarin niya yan. Ay, pates. Idol. Ano nga kayo?
Iba? Nakasabi mo nurse kayo sa kalanda mo. Pwede na po ng nurse kayo niya. Pwede yung mga yung sunod. Tapos pwede mo rin mabibig. Kasi na makataba nurse kayo. Ikaw ang libre-brino. Left ko to. Walang nga na yung kasaray na left ko. Left ko. Walang nga. May bad. Wala yung sabi ko yan. Mayari nyo na sa Wano ka rin yung anak mo pala. Wala na.
Or ng ventilator. Yeah. Apat na. Dalawa. Lagi wala yung Take out. Magkano yan? Ito, boss. Oh. Apat. Tatlo isa. dalawa, ma'am. Waiting ka mo, waiting. Dalawa tayo. 15.
black gulaman, saka isang yakot.
niyo po? Food biryani. Pagka hindi, pag cater me, pagdating special occasion. Okay nga, okay. Pang malakas. For teriyaki, magisanin. Nagdaman po?
Lagi yun lang ngayon yun eh. Bakit man mo? Sakto lang. Sakto lang. Sa sakit
Okay ba yan? Oo. Magkano po? Dalawang kanin pala. Yan. Ah. Anim po. Dalawang kanin.